tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Ang totga ko. Hi DJ Rocky. Simula pa noong pandemya, isa na ako sa mga tahimik mong tagapakinig. Mahilig talaga ako sa mga kwentong puno ng damdamin. Kaya naghanap ako sa YouTube at sa hindi inaasahang pagkakataon, napadpad ako sa iyo. Ngayon heto ako, nagsusulat dahil hindi ko na kaya. Para na akong sasabog sa bigat ng mga nararamdaman ko. Hindi ako manunulat, DJ Rocky. Kaya sana'y pagpasensyahan mo na kung medyo magulo o mahaba ang kwento ko. Pero sana maintindihan mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Bus. Oo, parang bus sa terminal pero English word. At ito, ang aking secret file. First year high school ako. Unang beses kong nakita si MK. Pagkakita ko sa kanya, parang tumigil ang mundo ko. Biglang nag-slow-mo ang lahat. Parang biglang kami lang ang tao sa buong paaralan. Yung ngiti niya, OMG DJ Rocky, parang matutunaw ka. Pogi, charming, talagang kikiligin ka. At dahil sa kanya, naging certified stalker ako. Araw-araw akong dumadaan sa kantin malapit sa banyo para lang masilip ang classroom nila. Simpleng pasulyap-sulyap lang sa kanya. Buo na ang araw ko. Ganun katindi ang tama ko. Then pagdating ng second year, naging kaklase ko ang ate niya. Doon nagsimula ang lahat. Naging close kami ng ate niya. At sa hindi ko inaasahan, naging close din kami ni MK. DJ Rocky, ramdam ko noon na may something na para bang may gusto rin siya sa akin. Alam mo naman tayong mga babae, minsan dama naman natin agad, 'di ba? Pero isang linggo lang ang lumipas, nalaman ko na may nililigawan na pala siya. At hindi lang yun, sila na. Ang sakit, DJ Rocky. Pero mas masakit nang malaman kong pustahan lang pala. Ako dapat ang target. Pero sabi ng mga kaibigan niya, si MK ang tumutol. Parang siya pa ang umayaw sa kalokohan. Na para bang iniligtas niya ako sa pustahang yun. Then pagdating ng third year, naging magkaklase kami. Textmate. Pero sa personal, parang may pader. Kaya naguguluhan ako kay MK. Then eventually, tinanggap ko na lang na baka hanggang doon lang kami. Fourth year, hindi kami magkaklase. Magka-text kami, paminsan. Tas akala ko, nagkakaroon na kami ng mutual understanding. Tapos, biglang nalaman ko na may girlfriend uli siya.
Akala ko kasi magiging single na siya matapos yung naging girlfriend niya nung time na akala ko may gusto siya sa akin. Kaya sabi ko sa sarili ko, itigil ko na to. Pero ang totoo, hindi ko pala kayang iwasan siya. Then pagkatapos ng graduation, nawala na ang connection namin. Naging busy sa college. May konting kumustahan pero tuluyan ding nawala. Then fast forward to year 2024. Nabalitaan ko na pumanaw na ang lola nila. Gusto kong makiramay. Pero at the same time, nangangamba ako. May konting kaba dahil alam kong magkikita uli kami ni MK. Mag-aalas 9 na. Naroon ako sa lamay, wala pa rin si MK. Pero tiniis ko dahil gusto ko rin siyang makita. Kahit isang beses lang uli. Maya-maya pa dumating na si MK. Parang bumalik ang lahat ng alaala. High school memories. Kinamayan niya lahat ng kaklase namin. Maliban sa akin. Kung hindi pa siya sinabihan ng ate niya, baka hindi pa ako pinansin o nilapitan. Sakit nun ah. Pero sa kabila nun, may kung anong kirot sa puso ko na sabik. Sabik na sabik sa presensya ni MK. Kinagabihan, nagsabi na kaming aalis na kami. Nagpaalam kami sa kamag-anak. Isang tingin lang sana ako. Pero paglingon ko, nandoon na siya sa gilid ko. Miss na miss ko siya, DJ Rocky. Then, dumating ang huling gabi ng lamay. Bumalik kaming magkakaklase. Habang nasa likod ako ng bahay nila, tahimik ang paligid, biglang lumapit sa akin si MK. Sa isip ko sa wakas, magkakausap kami uli. Sabi ko sa sarili ko, baka ito na yung pagkakataong pwede na akong umamin sa kanya. Pero, partly, hindi ko rin kaya. Takot ako. Yun ang totoo. Pero itong si MK bigla na lamang nagsalita. At doon ako nabigla. Ang sabi niya sa akin, ikakasal na raw siya. Nang marinig ko yun, parang gusto kong umiyak. Pero pinipigilan ko ang luha ko. Sinubukan ko na sabihin ang katagang, "Wow! Congratulations!" Pero DJ Rocky, deep inside, napatanong ako sa sarili ko, hindi ba ako worth it? And deep inside, napatanong ako sa kanya, bakit hindi mo man lang ako hinintay? Bakit hindi ako yung pinili mo? Sinubukan kong ngumiti sa harap niya. Then tinanong niya ako kung kumusta na raw kami ng boyfriend ko. Sumagot ako ng, okay lang naman kami, going stronger. Hanggang sa naputol ang pag-uusap namin. Nang biglang dumating yung kaibigan naming lalaki. Then I decided to leave. Since late night na. Sabi pa nga ni MK, magpahatid na lang ako doon sa kaibigan namin. Since may motor naman siya. At binanggit niya pa
ang mga salitang, "Ingat ka ha." Sabay sabi sa kaibigan namin na, "Hoy, ingat-ingatan mo. Si Bas ha." Kinilig ako. Oo. Pero mas damang-dama ko yung sakit. Siya pa rin kasi talaga eh. Wala akong ibang maisip kundi si MK. Fast forward. After nung pangyayaring yun, nakita ko na lang sa post ng pinsan niya na ikinasal na siya. Hindi ko lubos maisip na yung taong gustong gusto ko ay hindi pala pwedeng maging akin. Pero sabi nga nila, everything happens for a reason. Sa ngayon, madalas ini-stalk ko pa rin naman siya. Pati yung Facebook profile nung asawa niya. Nakikita ko nga, ang cute na mga post nila. Parang mahal na mahal nila yung isa't isa. Hanggang sa nagkaroon na sila ng anak, tinitingnan ko pa rin yung mga profiles nila. Kamukhang kamukha ni MK yung anak niya. Naisip ko nga, siya siguro yung totga ko. Kasi hanggang ngayon, naiisip ko pa rin siya. Kaya kay MK, kung naririnig mo man ito, gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Dahil napasaya mo ko sa high school life ko. Parang naging fairy tale ang lahat ng dahil sa'yo. Salamat kasi naramdaman ko noon yung pag-aalaga at pagmamahal mo. Kahit hindi tayo ang nagkatuluyan, masaya na ako na naging bahagi ka ng buhay ko. Alagaan mo ang pamilya mo ha. Maraming salamat. Lagi kang may espesyal na lugar sa puso ko. Masaya ako para sa'yo. At sana masaya ka rin. DJ Rocky sa ngayon. Masaya na ako sa piling ng boyfriend ko. Marami na kaming plano. Makapagpatayo ng bahay. And eventually, bumuo ng sariling pamilya. Hanggang dun lang siguro yung sa amin ni MK. Patuloy ko na lang siyang tatanawin sa malayo. Habang hawak-hawak ang kamay ng taong nagmamahal sa akin. At mahal ko rin ang boyfriend ko. Muli, ako si Bas. At ito, ang aking secret file.